Matapos paslangin ni Ronan ang mga bampirang humawak sa kanya kanina, sinabi niya sa mga natitira na ang araw na ito ay magiging katapusan nila. Galit na tinanong ng pinuno ng mga bampira kung sino talaga siya, at sinigawan siya, sinasabing napakalakas ng loob niya, kahit isa lang siyang hamak na tao, na hindi alam ang kanyang lugar para gawin ang lahat ng ito sa kanilang lahi. Ngunit parang walang narinig si Ronan sa lahat ng kanyang mga sinabi. Pagkatapos bitawan ng isa sa bangkay ng mga bampira, bigla siyang nawala sa kanyang kinatatayuan. Kasunod nito, bigla siyang lumitaw sa harapan ng pinuno ng mga bampira, at habang gulat na gulat pa ang pinuno sa kanyang biglang paglitaw, iniisip niya na hindi niya nakita na kumilos si Ronan. Ngunit upang protektahan ang kanyang sarili, sinubukan pa rin ng pinuno na magsagawa ng counter-attack munit na nabaliwala ito nang biglang putulin ni Ronan ang isa sa kanyang mga kamay. Hindi pa nakontento si Ronan dito, nagpakawala pa siya ng sunod-sunod na mga atake. Sa sandaling iyon, makikita na ang kamay at mga paa ng pinuno ng bampira ay lumipad na sa ere dahil nagkaputol-putol na ito. Sa kabilang banda, ang bampira, dahil sa pinsalang tinamo niya, ay napasuka ng dugo at napasigaw sa sobrang sakit na nararanasan niya. Munit sa kabila ng lahat ng ito, hindi pa rin nawala ang pagmamataas niya sa sarili at sinimulan pang ang murahin si Ronan, sinasabing kahit isa lang siyang hamak na tao, ginagawa niya ito sa kanya. Tila hindi nagustuhan ni Ronan ang masyadong matalas na dila ng pinuno, kaya habang nagbabanta pa ito sa kanya, bigla niyang pinukpok ang mukha nito gamit ang dulo ng kanyang espada, na nagresulta sa pagtalsik nito patungo sa pader at tuluyang nawalan ng malay. Matapos makita ito, sinabi ni Ronan na manahimik muna siya doon dahil may iba pa siyang dagawin at pag natapos na siya, sisiguraduhin niyang tatratuhin niya ito ng espesyal hanggang sa kahuli-hulihan niyang hininga. Samantala, ang iba pang mga bampira, matapos makita ang nangyari sa kanilang pinuno, ay hindi makapaniwala kung gaano kadali itong natalo. Inisip pa nga ng isa na kahit na minaliit ng kanilang pinuno ang kalaban hindi pa rin kapanipaniwala na nagkaganito siya, nang hindi man lang nadepensahan ang sarili mula sa mga atake. Matapos mapagtanto kung gaano kapanganib si Ronan, isinigaw ng isa sa mga bampira na ang kanilang kalaban ngayon ay hindi isang ordinaryong tao lamang, kaya inutusan niya ang kanyang mga kasamahan na maghanda sa pakikipaglaban. Matapos niyang sabihin ito, pinalibutan nila si Ronan. Habang sinusuri ni Ronan ang kanilang ginagawa, Sinabi niya na narinig niya noon mula kay Ophelia na ang mga lamok na katulad nila ay ginagamit ang dugo bilang kanilang mga sandata, at ngayon na nakikita na niya ito mismo, napatunayan niyang totoo nga iyon. Habang galit na galit ang mga bampira at pinagmamasdan si Ronan, agad silang nagsagawa ng sabay-sabay na pag-atake patungo sa kanya. Habang ang isa naman na naiwan sa likuran ay ginamit ang kanyang kapangyarihan upang ilubog ang paa ni Ronan sa dugo, na nagpangyaring pumigil sa kanyang pagkilos. Nagtaka si Ronan kung ano itong nakakainis na dugo sa kanyang paa. Nang makita naman ng bampira na nagtagumpay siya sa pagpigil kay Ronan, sinabihan niya ang kanyang mga kasama na ang mga paa ni Ronan ay hindi na niya maikikilos, kaya oras na para atakihin nila ito. Naging seryoso naman si Ronan matapos makita ang kanilang ginagawang pag-atake sa kanya, ngunit sa kabila ng kanilang inaasahan, madali lamang niyang sinasalag ang kanilang mga atake, kahit na hindi niya maikilos ang kanyang mga paa. Kasunod nito, nagsagawa siya ng counter-attack patungo sa kanila, at sa isang malakas na pagtusok ng espada, tinamaan niya ang isa sa mga bampira sa balikat at iniangat ang espada na pumuputol sa braso nito. Hindi naman ito pinansin ng kanyang mga kasamahan at sa halip ay sinamantala ang pagkakataon, umatake sila mula sa kanyang likuran munit sa kasamaang palad para sa kanila, nakita sila ni Ronan, kaya agad siyang nagsagawa ng pag-atake patungo sa kanila, na nagresulta sa pagkaputol ng iba't ibang parte ng kanilang katawan. Kasunod nito, patuloy pa rin sumusugod ang iba pang mga bampira sa kanya, hindi alintana ang malakas niyang mga atake. Habang mainat na iniiwasan ni Ronan ang kanilang mga atake, napansin niya na mabilis ang mga ito para sa mga lamok na katulad nila. Maging ang kanilang regeneration ability ay nakakainis din habang iniisip niya ang tungkol dito, napansin niya ang isang bampira na nasa likuran na ngayon ay naghahandang atakihin siya gamit ang Regan. Sa oras na pakawalan ito patungo sa kanya, bahagyan niyang ibinali ang kanyang katawan patungo sa likuran upang iwasan ang ataking iyon. Tumama ang atake sa pader kaya naisip niya na nagtataglay din ang mga ito ng magic ability na katumbas ng isang intermediate rank mage. Matapos maunawaan ang lahat ng ito, napagtanto niya na ito ang fighting power ng grupo ng Bloodhawk. Habang patuloy na umaatake ang mga bampira sa kanya, nakita niya ang isang vampirang babae na mabilis na papalapit. Ang kamay nito ay nag-umapaw sa aura, kasabay ng sigaw na oras na para mamatay si Ronan. Munit sa halip na mangyari iyon, biglang nagkaputol-putol ang kanyang katawan, dahil sa sandaling iyon, mas mabilis na nagsagawa ng atake si Ronan. Maging ang iba pang mga bampirang papalapit sa kanya, ay nagkapira-piraso rin dahil sa ginawa niyang atake. Matapos niyang gawin ito, naisip niya na kung ganoon lamang ang antas ng fighting power ng mga ito, walang magiging problema kahit na ang laban na ito ay isa laban sa marami. Samantala, habang pinapanood ng bampira na gumamit ng blood magic sa paa ni Ronan ang mga nangyayari, nagulat siya kung gaano kadaling napaslang nito ang kanyang mga kasamahan, kahit na hindi niya magawang ikilos ang kanyang mga paa. Dahil dito, natulala siya at napuno ng takot, iniisip kung ano itong nakikita niya ngayon. Sa kabila ng mga restraining equipment na nakalagay sa buong lugar, na pumipigil sa mga tao na gumamit ng mana at maging ang kanyang mga paa ay napipigilan din, nagawa pa rin ni Ronan na paslangin ang lahat ng kanyang mga kasama ng ganoon kadali. Napatanong tuloy siya sa kanyang sarili kung maituturing pa bang tao ang kaharap niya ngayon. Habang abala siya sa pag-isip, bigla niyang narinig na tinawag siya ni Ronan, tinatanong kung bakit hindi pa siya umaatake at nakatulala lamang doon ipinaalala pa niya na siya na lamang ang natitira bukod sa kanilang leader. Habang napupuno pa siya ng takot, sinabihan siya ni Ronan na ang kanyang mga effort ay kahanga-hanga kaya nagpanggap siya na nahuli siya ng kanyang ginawa. Ngunit humingi siya ng paumanhin dahil ang ganitong klase ng mga atake ay bale wala sa kanya dahil ang kanyang espada ay espesyal. Pagkasabi nito, itinusok niya ang kanyang espada sa dugo na ginawa ng bampira sa kanyang paa, at sinimulan itong iabsorb ang dugong iyon. Matapos marinig ang kanyang sinabi, unti-unting napaatras ang bampirang kausap niya at sa kanyang takot, iniisip niyang kailangan niyang makatakas dito dahil wala siyang laban sa kanya. Munit sa sandaling lumingon siya patungo sa kanyang likuran upang tumakbo, bigla namang tumalon patungo sa kanya si Ronan at sa isang mabilis na atake, nahati ang kanyang katawan sa gitna at unti-unti itong naghiwalay. Pagkatapos gawin ito, tiningnan ni Ronan ang bangkay ng bampira at sinabi na hindi opsyon ang pagtakas dahil kung gagawin niya yon, may iwanan niya ang kanyang mga kaibigan. Matapos sabihin ito, ipinagpag niya ang kanyang espada at tiningnan ang pinuno ng mga ito. Taglay ang isang nakakatakot ng ngiti, sinabi niya na dahil tapos na siya sa lahat ng mga panggulo, oras na para tapusin ang naudlot nilang pag-uusap kanina. Base sa ekspresyon na pinapakita ni Ronan, tila daranas ng matinding paghihirap ang ating entitled na pinuno ng mga vampira. Kaya abangan ang susunod na episode, dahil hanggang dito na lang po ang latest chapter para sa linggong ito. Maraming salamat sa lahat ng nanood, at huwag kalimutang mag-like, share, comment, at subscribe para mas marami pa ang makapanood. Kaya see you on our next video!